Hello mga Indians, andito ulit tayo sa may Motorcycle City dito sa Along Commonwealth Avenue dito sa may halos tapat ng Pure Gold tsaka yung katabi ng Pandi Manila. Diyan naman yan sa may MRT7 na ginagawa, dito lang itong location nito. Okay mga Indians, i-vlog natin yung itong Kymco brand 400i exciting. Tara mga Indians, samahan niyo ako. Tingnan natin yung ito, presyo tsaka yung design niya. Ito yung naman yan, yung Kymco 400i exciting S 400i ng Kymco. Ito yung harap niya mga yan. Ayan. Ito yung design ng ilaw niya. Ayan mga yan. Tapos sa harap naka-disc brake siya. Ayan. Yung sukat ng gulong ito mga yan is 120 by 70, tapos 15 yung niya, yung sukat ng rim niya. Dito sa ilalim yan, meron siyang dito, yung parang to sa filter, yung protection. And tapos yung design ng ilaw niya dito sa harap. Tapos kung yan, meron siyang dito, pansas, meron din apakan dito. Ito yung niya minions, yung angkas. Tapos ito yung yan sa upuan. Ito naman yung angkas naman. Ayan, malapad yung exciting S. Naka monoshock siya mga inyan. Naka dual pala, dual shock. Tapos sa likod is naka disc brake. Yung sukat ng gulong niya mga inyan sa likod is 150 by 70. Tapos 40 naman yung rim niya, sukat ng rim niya. Yes, naka-disc brake. Tapos ito yung tambutso niya. Ayan. Tapos yung niya sa likod niya, design niya is ito yung ilaw niya. May design na tatlong dito. Dalawa dito. Tapos dalawa. Ayan. Ito yung malapad. Ito yung ito yung sa flasher niya, kusina, down, pass light, sa siguro to, hazard. Marami siyang feature ngayon, tapos naka siya digital fan. Yan ito yung presyo ngayon yan. Question, paano buksan ito? Ayan pala, dininikot. Ayan, pinipindot ko. Ayun, matingin sila. Maliit lang yung sir, no? Lagayan niya sir, no? Ay, di pala, ilalim pala. Ito yung niya, lagayan niya. Kasi ba natin siya, full face helmet? Kasi niya sir. Dulo lang. Ay, dulo lang. Okay, ito. Malawak din, no? Ilang dangkal ba? 1, 2. Yan. Yun. Tapos yung presyo nyo ngayon yan dito. Exciting S400i 369,000. Down payment niya is 73,000. Yung tong shuttle sir? Ito yung monthly niya? Hindi, shuttle mortgage yan. Tapos basta shuttle yan. Ito insurance niya, comprehensive naman yan. Okay, compre. So ito yung down payment niya na 20%. Okay. So ito yung magiging total cash out niya once na-approve siya, 108,913. So ito yung monthly amortization niya for 12 months, 24 and 36 months. Okay sir. Pag kinasya siya 369,000 sir, no? Oo sir. So pag ginash naman siya, ito lang mabayaran nyo, 369, walang additional fee like yung mga interior registration. Libre na po yun. So ito lang yung babayaran nyo, 369. Then kapag installment, ito naman, ito yung magiging monthly amortization. Ito yung sir, ito yung down payment, parang down payment 208. Pinaka-total cash out niya pa rin. Okay sir. Sir Christian, sa papaliwanag niya ng installment dito. So yun naman yan yung Kymco S400i. Okay mga yan, salamat po mga yan. God bless you po, more power, keep safe. Sana lambutin ko lagay mga yan. Bye bye mga yan.